Sino ang mas mapera? Siya. Bawal magkati sa amin. Hi! Hey guys, subscribers! Welcome back to another vlog. So today is January 2, 2020, Saturday, 1:39 PM. And as you can see sa background ko, wala tayo sa bahay. It's not my usual setup. And nandito tayo sa beach. So for today's video, nakikita ka girl. So for today's video, nandito tayo sa beach resort sa province namin. And I can't tell you where kasi, you know, for privacy purposes. And for today's video, we are gonna be doing the Sino ang Mas challenge. Is this a challenge ba? Basta Sino ang Mas cousin edition. So, eto yung cousin ko na makakasama ko for today. Hi! Hi, I'm Claire. Yes, she is 17 years old. I'm a lot older than her, pero mas mukha akong bata siya rin. para lang kaming magka-age, pero hindi talaga. Mas bata siya kaysa sa akin kasi I'm just 18. Check. So, for today, nag-prepare kami ng 10 questions each. So, sino ang mas? So, bato-bato pikta kung kinsay mas una. Kinsay una nga mag-ingon og sino ang mas. Okay, by the way, magtatagalog kami sa video na to. Okay, 1, 2, 3, go. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Okay, ako yung una. Since wala kaming tubig and wala kaming harina, so if ever, bali yung mechanics ng game is sino ang mas. So since wala kaming tubig dito and wala kaming harina or powder, so bali kung sino yung mas sa question, gaganunin na lang namin yung hair, parang ganon. Ay, hindi naman hair, pero yung ulo dapat nakaganon sa center. Tapos pag ayaw niya talaga, by force yun talaga siyang gigaganon. Okay, so I hope you guys understood what I just said. So yes, without further ado, let's get started. Okay, first. Sino ang mas madaming ex? Ikaw. Di, ikaw naman. Ako, wala akong ex. Oh. Saan nagkulang ang aking Okay, ikaw next. Sino ang mas maputi? Hello, obvious! Oh my God, parang makabalot siya. Next. Sino ang mas close sa family? Close sa family? Ni mo? Dili, close sa family ni mo. And next. Sino ang mas malaki mata? Ikaw, te! Ikaw! Next. Sino ang mas healthy? Ikaw daw! Masakit ang ka? Kumuha na ito sa hospital. Uy, magtagalog lagi. Pisti ka po yung translate, ani. Next! Sino ang mas matangkad? Siya. Sino ang mas mataas ang grades? Siya, of course. Giklaim. Okay. Sino ang mas malabo ang mata? Siya po rin! I am 2020. My vision is 2020 ka? 2020. Yeah. Hello, sana all, girl. Sino ang mas nagka-cutting sa school? Ikaw. Hindi mo mag-cutting sa school. Dili ka mag-cutting, we. Dili, madlock. Ay, di man pwede di ko cutting kay na may guard ko niya. Na-time in. Like, may RFID po kasi kami. Oo. Kaya meron siyang inaano na sensor pag nag-in ka sa school. Wow, So live if nag-in ka sa school, nasa-send yung message sa parent mo na Kulo, na this time log in, this time log out. Seryoso? Kaya bawal Tsaka. mag-cutting sa amin. Girl, bawal! Okay. Sino ang mas mapera? Siya. May work siya. Uy, naman sa kay work. Naman sa kay work. Mas mapera siya, guys. Uy, grabe. Siyempre. Di naman. By the way, ang Next. ingay ng background music namin. May nagkakaraoke. Next. Sino ang mas mahilig uminom? O, ito. Hindi ako uminom. Hindi ako uminom ng alcoholic drink. Occasionally po. Occasionally. Occasionally, pag may birthdays po. Sige, go. Next. Sino ang mas energetic siya? Huy, ikaw kay mas bata ka na ako. Mas bata ka. Mahilig siya sa exercise. Kaya energetic siya. Flexible din po siya. Next. Sino ang mas magaling sa technology? Siya. Ikaw. Uy, dili, uy. Imo mama, ikaw ba mag-type sa form? Ikaw. Mag-type roman sad.
Oo, updated siya sa mga Next. bagong phone. Okay, Um, next. Ikaw. Sino ang mas maraming kaaway? Ako siguro. Ay, hindi. Ano, hindi ko naman. Like, maraming na-insecure. Ako din. Hindi ko naman sila inaaway kasi, hindi pala ako palaaway, so ikaw lang. Ay, hindi naman ako. Nahihiya ako. Ay, oo. Parang May ganun. umaaway lang, pero hindi ko pinapatulan. Hindi pinapat... Oo. Educated tayo. Yeah. Next. Sino ang mas maraming kaibigan? Depending sa lugar. Depends upon the situation. So, Yeah. kita na lang doon. Kami, Okay. kami dalawa. Next. Ikaw. Sino ang mas spoiled? Siya. Uy, dili jud ako. No! May... Hi. What's up? Hello. Ikaw, te, kay ikaw may gipalitag motor bago lang. Call man to. For delivery man to. For Isan pa. Oh, sige. Basta. Ikaw. Kitang duwa na lang. Sige, kita. Sige, next. Wala na. Wala na ka? Okay, ako last. Sino ang mas maraming gadgets? Siya. Of course. Siya. Okay. Because that's her, work. Okay. Lifestyle. Life, oo. Hindi ako mabubuhay pag wala akong gadgets. Yeah. Kasi nandun yung work ko, like, pinaka-base. Sino ang mas selosa? Siya. Ikaw! Day, di ko magselos, Day. Ayoko, dili ko. Hindi ako Like- nagsiselos, promise. Oo, me Ano too. ka? Okay. Sino ang mas pinakamatagal sa relationship? Siya. Ha? Ikaw di ay. Long man. Pila man yung, ilan 9 yung, talaga. Okay, ako. Sana all. Okay. Ikaw nag-last, no? Oo, yun lang. So, yeah, that's it for our video for today. Thank you guys so much for watching. We had fun. And we got to know each other even more. And also, maganda din tong video na to para malaman namin yung mga sa isa't isa, yung mga bagay-bagay sa isa't isa. Mas malaman namin getting to know. Makilala namin. Oo, yeah, yun yung gusto ko sabihin na hindi ko masabi. So, thank you guys so much for watching. I hope you guys enjoyed your holidays. We'll see you guys next time. Follow me on all of my social media accounts. Everything is at skyzia. I'll see you guys next time. Don't forget to reach your dreams because the sky is the limit. Bye! Do share.